At hindi naman yan sexual harassment. Opo. Ano naman natin? Kung ang motibo ng pastor, ito ang gusto lang niya makatama. Yakap. Oo. Yan ang tinatawag marahil ng hug therapy o yakapsul, no? Yakapsul. Experience. In other words, kung wala kayong word na maano, pwede nyo express din na I'm with you. At tanongin natin ang kapatid. Ano po bang lumapit ako sa inyo at kayo po ay aking ginanon? Eh, ano po inyong damdamin? Ano po yung mensahe ko sa inyo? Brotherly hug. Yes, oo. Hindi naman niya pinagkakamala. Dahil ang motive ko naman, hindi naman po, ay, pagkakataon ko na itong may yakapin ko maganda. At saka ano pa po, ano, tungkol din sa inyong dinadala? Damdamin. Ano po ang nangyari sa damdamin yun? Nangyari kayo magpatawad. Ay, na-expose ko na yung dinadala kong problema. Parang lumuwag na konti yun. Dapat sa totoo lang. Ako po ba, nung ginanong ko kayo, ako po'y nag-judge na, ay, mali naman, ang pagkakaroon ng mananampalataya eh. Wala naman yung gano'n kayo. Ayan, tingnan mo. Kaya kung wala kayong word na ready mabanggit, na sinisir, you can have. You can have. Pero hinagdanin niyo ako nung sabihin ninyo, oh, siniseryosong na yata yan. Ang hindi niyo alam, tunay na yon. Oo nga po, akala ko nga po yung ano na. Tunay na. Ayan, sige, patuloy. So, mga tips yun, ano, na-observe. Tantay na tapos. Adi, doon na kayo halimbawa sa Feeling of depression. Sa feeling of, Na talagang kami ay sa kanya natangan, pero ang ibinigay sa amin, parang hindi namin kaya. Una po na lahat ay ako po ang nagpupulot sa Panginoon sapagkat kalalagayan mo ngayon ay patuloy pa rin kayong kahit nagkakaroon ng doubt, patuloy pa rin kayong nananangan na meron sa kasalanan. So, ano po ba yung inyong nararamdaman gabi-gabi bilang isang kapatid niya na nabagatan? Dito po sa aming problema ay wala kami contentment. Wala na po kaming feeling of ease. Lahat ng araw, lahat ng sandali, lahat ng oras na ginugugol namin is iniano na lang namin. Parang kami ay nag-aano na lang na kaya natin to. Pero deep inside, parang hindi namin kaya. Uli, tingnan mo, Pastor, ang respond mo kasi, umakit ka na naman sa content. Pero yung counseling, yung pinakikinggan, ay bumabalik sa feeling. Kasi ang tanong mo kasi, para mapaka-objective, ano ba mo yung nangyayari sa inyong gabi-gabi? Tapos napansin ko, gumagano na rin Oo, ibig sabihin, ang kanyang respond ni Pastor, siya ba ay tumutugma dun sa napaya ko ng balik sa sila. So yun. At actually, yung mga beginners sa mga ganito skill,